Ay, matanggal ha. Wow! It smells so good. Meron tayong dumating na package ngayon via LBC from Samsung. Ito yung in-order ko na Samsung Galaxy Buds. Nakita ko kasi dun sa website ng Samsung ng isang araw. Meron silang major sale. At itong Galaxy Buds na to ay 1,000 pesos off. Ito ay 6,990 pesos ang regular price niya. Pero nagkaroon siya ng sale or promo. Kaya nakuha ko lang siyang 5,990. 1,000. I-unbox natin ito ngayon. Saktong-sakto ko dun sa Samsung S20 ko. Ang tibay ng shield ng LBC, oh. Hindi siya mabuksan. So, excited na ako dito. Ito ay earphone. Nabalot siya sa box. Ito yung laman ng package. Wow! Meron siyang plastic bubble wrap, which is good. Maliit lang siyang box. Wow! Oh shit. Buksan na natin to. Meron siyang seal. Do not accept if seal is broken. Of course, yes. Wow! So, ito na. It smells so good. Meron siyang manual. I think this is manual. Quick start guide, warranty. USB Type-C cable. Wow. Port niya sa Type-C cable. So shiny. Ganyan lang siya kaliit. It is super portable niya. Buksan na natin. Wow! Did you see that? Ito yung right. Ito yung left.
Amoy yan, brand new. Ang laman ng box ay itong charging case, earbud plus, USB Type-C cable. Wala siyang kasamang charger. It will be sold separately. At saka ang kasama niya itong wing and air tips, small, medium, and large. Of course, itong warranty card, tsaka itong quick start guide. Hindi ko pa ito alam kung paano i-connect sa aking phone. Basahin natin yung quick start guide. Via Bluetooth, tsaka meron yata dina-download na software. Kaya mag-download tayo. Try na natin i-connect sa aking cellphone. Automatic na-detect niya yung Galaxy Buds Plus. A new device has been detected. Close or connect. Connect natin. Hello? Hello? So makikita natin dito. Oh. Hello? Hello all the time. Oh, nagsisetting up your pala. Allow Galaxy Buds to access your contact. Allow. Oh, ito na. Congrats on your new Galaxy Buds Plus. Agree. This part is Spotify from your earbuds. Then you're all set. Meron nakalagay siyang right. Pag inon mo yung ambient sound, yung paligid mo maririnig mo siya. Pwede mo siyang i-adjust, medium, pag low. Wow, ang ganda ng sound. Meron siyang normal, bass, boost, so dynamic, equalizer niya. So pwede mong i-adjust. Meron siyang built-in na may equalizer siya. Pwede mo siyang gawing normal lang, bass, boost, so dynamic, clear. Advanced setting, use ambient sound during calls. Meron daw update yung a new version of the software for your earbuds is ready to download. Okay, view update. Install now. So ina-update ko yung software ng earbuds. Single tap, I play. Pag double tap, play next. Wala siyang noise cancelling, pero meron siyang ambient sound. Kapag naka-off yung ambient sound mo, para ka na rin naka-noise cancelling. Chinita ka! Bukas itatry ko itong itakbo kung maganda nga sa tenga at hindi siya malalaglag. Ganda yung sound niya, it's a to-go earbuds. Sarap pakinggan ng tunog niya, oh. Kita mo? Ganda, oh. Ba't tuloy mo lang? Oh, ganito. Tapos na mag-vlog? Hindi pa.